Hi guys, welcome back to my channel. So guys, this is been your Dong Bisaya at your service. So guys, for today's video, kung nakikita nyo, yan po ay papunta na kami ng Batangas kung saan ay doon tayo nakapag-book ng ating beach resort para sa araw na ito. So mga Kadong Bisaya, ayan na nga, nagsimula na ang aming paglalakbay kung saan ay it's po 4:30 a.m. in the morning. So medyo madilim pa mga Kadong Bisaya. And of course, dahan-dahan, ingat-ingat tayo sa biyahe. Medyo malayo pa po yung ating pupuntahan mga Kadong Bisaya, 'di ba? So guys, for today's video, it's a long drive na gagawin natin. So we're going to Batangas na kung saan ay makakapagmuni-muni tayo dahil dito syempre sa Manila medyo sobrang init, sobrang alikabok, sobrang polluted. So doon naman tayo makapag ano man lang ng fresh air, 'di ba mga Kadong Bisaya? So ayun na nga, medyo madaling umaga na. So yan po ay nasa Alabang na kami. Ayan, kung sino mga nakakakita niyang daanan na yan. So yan na po ay approaching to Alabang. Going to Festival Mall, Alabang. Ayan. So at least mas maganda yung ganyan kasi nga hindi pa masyadong matraffic. So ayan na nga mga Kadong Bisaya at binaybay na nga natin ang expressway. So mag-exit kami ng Balagtas Expressway or sa Batangas Expressway Toll Gate. Yun, doon kami i-exit mga Kadong Bisaya. So guys, napakaganda ng panahon. Medyo alam naman natin na uulan pero syempre or magkakaroon pala ng ano ba, parang meron siyang bagyo, no? So yun yung sinabi ko, bahala na kasi nakapag-book na tayo at sayang naman mga Kadong Bisaya. So, ayan nga mga Kadong Bisaya, kwento ko lang muna sa inyo habang tayo ay naglalakbay. Yung nakuha po namin dyan na beach resort, yan po ay hindi mahal mga Kadong Bisaya. Mukha lang social yan, pero napakamura po yan. So, ang kinuha ko po, or ang pinabook ko, is yung day tour. So, kasi para sulit naman na yan, starting ng 8 a.m. in the morning until 6 p.m. naman yung pinakaano nila ng day tour. So ayun na nga, welcome to Star Tollway. So malapit na kami sa express or sa end of the toll gate ng Batangas kung saan doon kami mag-exit at magsisimula na yung ating paglalakbay guys. Uunahan ko na kayo. Napakaganda doon, napaka-fresh ng hangin, napaka-good vibes. And at the same time, makakapagmuni-muni ka mga Kadong Bisaya. 'Di ba? So, ayan, habang binabaybay natin itong kalsada, mga Kadong Bisaya, kalsada naman talaga. So, patuloy ko lang yung mga kininto ko ikikwento ko pala regarding doon sa place na yan. So, maganda yung ambience niya, mababait yung mga staff and everything, and very accommodating, and very instagrammable. Instagrammable. O, di ba? Ang hirap i-pronounce. So, ayun mga Kadong Bisaya, nag-start na po tayo pumasok dito sa daanan papunta doon sa location. So medyo nga mga Kadong Bisaya maulan, madulas, mahirap ang kalsada, pero tsatsagain natin yan kasi ginusto naman natin to. So kung mapapansin mo guys, napakadulas dyan. Okay, at saka matarik yan mga Kadong Bisaya. Mamaya makikita nyo yung daanang matarik. So ayan, ayan mga Kadong Bisaya, ang taas niyang inaakyat kasi kung hindi ka marunong talaga mag-drive, ay nako, magsimplang ka talaga mga Kadong Bisaya. So yun na nga, tinutuloy natin ang ating paglalakbay. Ayan ayan, ang liit ng daanan, tapos biglang liliko, biglang aakyat na naman, biglang kakanan. So napakahirap dong mga Kadong Bisaya yung ating daanan papunta doon. Pero sabi nga nila, pag mahirap, syempre, ang kakalabasan niyan is yung relaxation, yung amaze, yung result, amaze yung ambience and everything. And yan yung kagandahan niya mga Kadong Bisaya kasi napaka-relax talaga. So ayan, huminto muna tayo ng konti. Ayan na, start na ulit. Yan guys, ang liit lang ng daanan na yan, tas akyat na naman. Grabe, sabi ko kung medyo mahina lang talaga, nako. Kung mahina lang yung karma dyan, wag mo nang i-go. Kasi ang kalsada nila, since maulan, madaming lumot, pasintabi sa mga kumakain,
green. Kasi siguro bihira lang din siya, may mga pumapasok na sasakyan dyan. And at the same time, ano ba tawag na ito? Hindi masyadong magamit or madaanan. O, di ba, mga kadong Bisaya? So, patuloy lang ang ating paglalakbay para sa tagumpay. So, ito talaga guys yung pinush ko itong kalsada kasi napakahirap talaga dyan mga kadong Bisaya. So ayan na nga mga kadong Bisaya, nandito na tayo sa ating location. So ayan guys, so medyo park muna tayo at mga pagod, kunin yung mga dala-dala natin mga kadong Bisaya. So ganun talaga ang life, di ba? So ayan na, baba, pack up, lahat ng mga dadalhin. Ayan, ayaw ko makalimutan ng aking cake. Hoy guys ha, social pa yung cake ko, Merry Grace yan. Pero, syempre, bigay lang yan ng boss ko. Thank you so much pala sa aking boss. And I'm appreciated for you to give me that cake. It's very delicious guys. So, ayan na, bababa na yung ating mga kasama. Prepared, may mga bata din dyan. So, ayan. Lakad-lakad, picture-picture, o gano'n naman talaga. Pero guys, maglalakad pa kami niyan papunta doon sa beach mismo. So, ang sabi sa amin, maglalakad daw muna ng mga 6 minutes na lakad papunta doon sa resort na aming pupuntahan. So, ayan na nga, start na si Dong Bisaya maglakad, kaya tara, let's go! So, ayan na guys, lakad na tayo, lakad, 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 'di ba? Lakad! So yan mga kadong Bisaya, napakalapit na tayo sa ating destination. Finally, for how many hours na pagdadrive, na paglalakbay ay nandito at narating na po natin ang Sadayo Beach Resort sa May Batangas. So ayan guys, oh, tingnan mo, dyan pa lang sa intro, dyan pa lang sa bungad, makikita mo na napakaganda. At guys, take note ha, yung pinaka ano nila dyan guys is yung pinaka motive nila, it's like ano ng Bali, Indonesia. 'Di ba? Tingnan mo siya guys, napakaganda, napaka-authentic, napaka-cultural. Oh, cultural. Ayan, sa mga magagaling, bahala na kayo dyan mag-correct ko, basta yun yung alam ko. At of course, meron din siyang pang surfing kung gusto mong mag-surf. Ayan, kasi nga yung area talaga dyan pala is maalon. Bukod lang doon sa may bagyo na paparating. At maganda talaga mag-surf. Ayan guys, napakaganda, napaka-natural, 'di ba? Napaka-fresh din ng hangin, ng mga design and everything. So wala na akong masasabi mga kadong Bisaya.
Kaya napakaganda ng lugar. Kaya kung ako sa inyo guys, pumunta na kayo at napaka-affordable na kanilang day tour and night tour. Depende na lang kung ano yung pipiliin mong mga rooms sa kanila. Oh, 'di ba? So napakaganda at napaka-fresh ng hangin at napakalinis ng dagat. Ayan. May mga naliligo na rin. So ayan po ang Sadayo Beach Resort. So pang ano talaga siya ng Indonesian. Hindi ko alam kung Indonesian motive ba siya. Basta yan yung pagkakaintindi ko. Sadayo. Nasa isip ko rin, Sadayo, sa dagat, dayo. Mga ganun. So ayun na mga kanong Bisaya, dito na tayo. So, napakaganda at napakalinis ng ambience. So, ganun talaga guys ang buhay. Dapat natin pagsumikapan lahat ng gusto natin kasi pag sabi nga nila, pag napagod, humanap ka ng time, gumawa ka ng paraan na magkaroon ka ng time, magliwaliw ka, i-keep mo yung self mo as a busy, and pumunta ka sa lugar kung saan makakapagbawas ito ng stress mo at makakatulong doon sa mga stress mo sa buhay or depression kung meron ka man. Lahat naman tayo guys, 'di ba, merong depression sa buhay. So yun lang naman eh. Humanap ka ng happiness mo, isigaw mo lahat ng mga gusto mong sabihin. I know na after mong gawin 'yan, I'm sure na masosolve lahat ng mga problem mo. Although hindi man lahat, but at least mabawasan man lang at higit sa lahat na enjoy mo yung sarili mo at na-enjoy mo yung buhay mo. Kasi once lang tayong nabubuhay sa mundo. So, syempre, gumawa na tayo ng ikakasaya, ikakabuti, at higit sa lahat, at ikakaganda ng ating sarili. Di ba? Agree ba kayo mga kadong Bisaya? O, di ba? Dami ko nang sinabi. So, ayun mga kadong Bisaya. Thank you so much for watching and everything sa inyong pagsusuporta. Maraming salamat at marami pa tayong gagawin sa mga susunod at mga darating na araw. Thank you so much guys and have a good day.